Brother Marlon de Vera. Pumalakpak ng malakas sa ating malaman. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved urgent preacher. Tayo po muna manalangin, maminula ating po itaas sa ating pong kamay. Tanda pagsuko sa ating malapay noon. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, maparasal sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Alang-alang sa iyong kabutihan, katapatan sa iyong malapastor, Will Destrada Almeida, na kami rin patuloy mong kahabagan, pakinggan, malapay noon sa iyong madalangin. Narito kami, patuloy, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, malapanginoon. Muli sa mag-iisang linggo na kami yung patuloy, kinahabagan, pinangingatan, patuloy, pinagpapalam, malapanginoon. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Kasabay nito ang paghingi namin ng kapatawaran, malapanginoon. Ugasan mo kami linisin, na iyong baldugong magos sa kurso ng Kalbaryo. Sa ganang iserli, wala kaming magagawang malapanginoon. Upang maunawaan ay yung salita, malapanginoon. Gamitin mo lamang maging daluyan ng palang espiritual o balik, hindi man karapat dapat, malapanginoon. Sa maginit na salita ay pong pag-aralan sumaga ito. Langisan mo, bigyan ng kapangyarihan, malapanginoon, kung saan amin pong maunawaan, magsilbing gabay sa aming buhay. Espiritual ito, malapanginoon. Pagpalain mo kami, sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, demonyo ng antok, pag-alinlangan, walang panampalataya sa salita mo, Pinoon. Demonyo walang focus, kasaw, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Palakpak nagising po mga minamahal. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Patuloy natin pinapapunang pinamata sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At patuloy natin ipinapapun mga minamahal, ibinibigay ang karapat-dapat na paggalang po mga minamahal, and respect po mga minamahal, and honor sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Destrada Almeida, and the prophet of loving God mga minamahal, at Assistant Pastor Lina Almeida na ginamit po para sa ating mga kaligtasan mga minamahal. Kasabay nito ang pag-aalala sa kalang mga turo mga minamahal. Good morning na po sa kalang pong beloved children. Amen. Sa ating minamahal na pastoral workers po dito po sa Dakurang San Carlos City Outreach. At sa inyo po mga minamahal datihan man, good morning po mga minamahal sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kunin po natin mga minamahal, ilabas sa ating pong kwaderno, panulat upang italang salita mga Panginoon at ang Biblia mga minamahal na siya pong ating talagang batayan mga minamahal sa ating pong laging pinag-aaralan mga minamahal. Amen? Dito po mga minamahal sa pambungad na talata mga minamahal, dito po sa Roma, ang kaparatay 12 at talatay 2. Amen? Ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 12. Kapitulo 12, ang talata po ay 2. Amen. Praise the Lord. Huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaayaya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pagkapasalita ng ating malapanginoon at mga minamahal anuman sa sitwasyon na ito mga ating pong naranasan mga minamahal, maaaring tayo ay pagod na o di kaya ay antok na mga minamahal. Amen. Ay sikapin pa rin natin mga minamahal talagang makapakinig sa salita mga Panginoon at mag-response mga minamahal. Sabi nga natin mga pastor mga minamahal sa pagsabi po lagi natin mga minamahal pag-rebuke na hallelujah! Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Ay talaga mga minamahal, ang kaaway ay milya-milya po ang layo sa atin mga minamahal. Amen! Ano man ang pinagdaaran natin ngayon mga minamahal, maaaring ilan sa atin may mga pangailangan na nais matugunan, nais po natin tayo ang ating nalulupaypay na kaluluwa sa oras ito ay magkaroon ng panibagong sigla. Amen! May mga pag-uusig sa ating paligid mga minamahal. Kapag gagawin po natin mga minamahal ang ating lagi na paghingan dito mga minamahal, isang tiyak na bagay mga minamahal, magkaroon yan ng katugunan mga minamahal buhat sa ating malapanginoon. Amen? Sa pambungan na talata na ating binasa mga minamahal ay ilang beses na itong narinig at napag-aralan mga minamahal. Amen? Subalit ano ba ang kahalagaan mga minamahal kung bakit minsan ang panais i-remind tayo ng malapanginoon sa bagay na ito mga minamahal. Ipahintuloy niyo mga minamahal, muling basahin ang balikod upang atin talagang manamnam po mga minamahal ito pong talatang ito. Sabi sa Roma 12, ang talatay 2,
At huwag kayong magsiyaon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Tatlong mga minamahal ang naisiparating ng Malapanginoon na ating makakamtan sa pagkaroon, mga minamahal, ng ating transformation, mga minamahal. Amen. Pamagatan po muna natin, mga minamahal, ating pong aralin the 5 aspects of being transformed. Amen. Ang 5 aspekto, mga minamahal, ng pagiging tunay na binago ng mahal na Panginoong Jesucristo. Itong tatlong mga minamahal, kapag ating tayo magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating buhay, itong 5 aspekto na ito, ay mangyayari yung sinabi dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ito ang siyang mabuti, ito ang kaaya-aya, acceptable, at ito ang lubos na kalooban ng Diyos. Tatlo yun, mga minamahal, na tinatarget kapag meron tayong, pag nakikita sa ating buhay, itong transformation na ito, yung 5 aspekto na ito, mga minamahal. Ang mga salitang ito, mga minamahal, ay nagsisimula ito lahat sa titik M. Letter M, mga minamahal. Itong aspects na ito, mga minamahal, itong 5 aspects na ito, mga minamahal. Una, mga minamahal, ay hindi na tayo lalayo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yung maxi dress na tinatawag, mga minamahal, maxi dress. Mga minamahal, ayon sa dictionary, mga minamahal, it is a type of dress that reaches the floor or ankles, often features a relaxed and comfortable fit. Ibig sabihin, mga minamahal, ito yung uri ng kasuotan, mga minamahal, na kung saan ay sa habang, mga minamahal, ay maaaring umabot hanggang sahig. Amen? O maging dito, mga minamahal, sa ating ankle po, mga minamahal, amen, yung buto po dito sa ating pong paa, mga minamahal. Mga minamahal, kung papansinin natin ang turo dito sa Jesus Miracle Crusade, sabi nga, mga minamahal, sa panoon ng may kabanalan, napakalaga, mga minamahal, na yung ating kasuotan, mga minamahal, ay talagang mahaba. Amen? Hindi naman to the point, mga minamahal, na yung haba ay parang yung isa ikakasal. Amen? Na maapakan na nung sumusunod sa likuran. Hindi ganun, mga minamahal. Ito ay under this type of dress, yung tinatawag ng maxi dress, mga minamahal. Maaring yung saloy ay natatouch yung floor, yung ground, o maaring sa ating ankle po, mga minamahal. At ito, mga minamahal, ay pagkaroon ng komportable na kasuotan kapag ating suot-suot. Bakit nga ba, mga minamahal, nais tayo ng Malapayong i-remind patungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa pagsuot ng may kabanalan? Alam niyo, mga minamahal, sa ating panahon ay accessible na po, mga minamahal, yung pong mapapanood, mga minamahal, sa iba-ibang social media app po, mga minamahal, dahil nga sa bawat halos tao, mga minamahal, ngayon ay mayroong kanya-kanyang gadget po, mga minamahal. Amen? Kahit tayo ay nakaupo, mga minamahal, sa ating tahanan, nasaan man tayo, mga minamahal, maging mga mag-aaral nga, mga minamahal, yung mga grade school student, mga minamahal, ay may kanya-kanya ng cellphone. At baka nga, mga minamahal, yung karamihan, mga minamahal, mas upgrade po, mga minamahal, yung kanilang cellphone kung kumpara sa ilan sa atin. Amen? Napakabilis, mga minamahal, na makalat nilang impormasyon, makapanood sila, mga minamahal, na kung ano ang trending sa ating panahon. Amen? At hindi nawawala dyan, mga minamahal, yung grupo ng mga mananayaw, yung mga dancers, mga minamahal, mga aawit, mga minamahal, amen? Na kung saan ito, mga minamahal, ay dahil nga sa trending, mga minamahal, ay nagkakaroon ng pagkataong, mga minamahal, na ang kaaway, mga minamahal, ay matukso ang mga Kristiyano, mga minamahal, lalo na yung mga tao, mga minamahal, hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Kung saan, mga minamahal, ay nailalayo sila sa nais ng Malapanginoon pagdating sa pagsuot ng may kabanalan. Amen? Palapakan po muna natin ang ating Malapanginoon para sa mga Facebook and YouTube viewers maging sa baguhan. Napakahalaga po nito. Kindly ating pong basahin dito po sa Deuteronomio, ang kabanatay 22, ang talatay 5
Ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 22, ang talata po ay 5, ganito po nasasabi, ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsuot ng pananamit ng babae. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Para sa ibang mga minamahal, ay, it's an ordinary, mga minamahal na bagay na hindi na dapat, bakit ba yan ay bibigyan pa ng pansin. Amen? Para sa iba, ganun ang kanilang reaksyon. Bakit pati yung pananamit ay kinakailangan bang yan ay talagang mahigpit na iaral sa atin? Napakalinaw nung ating binasa mga minamahal sa Deuteronomio mga minamahal 22:5, karumal-dumal pala ito mga minamahal sa harapan ng malapay noon, na kung saan mga minamahal ang mga kababaihan ay sinusubukan nilang isuot mga minamahal ang dapat na para lamang sa kalalakihan. At ang kalalakihan naman mga minamahal ay pilit nagkakaroon mga minamahal ng pagkagusto na subukan din na isuot ang damit na para lamang sa kababaihan. Para sa ibang mga minamahal ay parang okay lang ito. Parang kumbaga iba, trip-trip lang naman. Amen? Subalit mga minamahal, kapag yan ay ginagawa mga minamahal ng ating kababayan, at kung sakali man na sa atin man ay meron tayo ay tinutukso ng kaaway, ay tayo mag-isip ng mabuti mga minamahal, sapagkat ito mga minamahal ay maigpit na tagubilin ng malapay noon. Ito mga minamahal ay hindi ayon sa paningin ng malapay noon. Hindi kailan masasabi na tayo binago ni Kristo kung pagdating mga minamahal sa ating pananamit mga minamahal ay hindi kakikitaan ng tunay na pagbabago. Amen? Palapakan po muna natin ang ating mahal Panginoon. Alam niyo mga minamahal, sa bawat company, institution, mga minamahal, o sa bawat pangkat, mga minamahal, ng tao, ay upang sila mga minamahal ay makilala, madali silang makilala o ma-recognize, ma-identify, ay hindi nawawala yung uniform, yung uri ng kasuotan na kanilang sinusuot. Kapag nakita mo ang tao na yan, alam mo kung saan siya nabibilang. Amen? Amen po mga minamahal? Ganon din ang taga-Jesus Merit Crusade, mga minamahal. Kahit hindi pa natin yan makausap, matanong mga minamahal, batay sa panunurin natin sa kung paano manamit ang kapatid na ito o ang tao na ito, ay maaari kang magkaroon ng ideya, ng kaalaman kung saan pangkat siya ng mananampalataya na bibilang. Amen? Masasabi natin na ang taga-Jesus Merit Crusade, mga minamahal, ay talagang mahigpit na sila ay sumusunod, mga minamahal, sa pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Dahil nga, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa ibang part po, mga minamahal, ay pinagmumulan ito ng kahalayan. Kung saan, mga minamahal, ang ibang tao nagkakaroon ng mahalin na pag-iisip at hindi na tayo magtaka kung bakit sa social media, mga minamahal, mayroon tayong mabalitaan, sa TV o sa radyo, mga minamahal, may ginahasa. Amen? May ginahasa, mayroong talagang mga minamahal na pinagsamantalahan. Dahil mga minamahal sa hindi pagsasaalang-alang sa bagay na ito, mga minamahal, sa kasuotan ito. Kung saan, ang taong ito, mga minamahal, na hindi isinasaalang-alang ang salita at palatuntunan ng malapay noon tungkol sa paano na may kabanalan, ay siya rin mismo sa kanyang sarili ang naglalagay sa kapahamakan at sa panganib. Naalala niyo mga minamahal yung patutuo po mga minamahal na ating napakinggan. Ang sabi ng ating beloved brother na ito mga minamahal, ang sabi niya, nung sa po mga minamahal ay nagtatrabaho, mga minamahal, ito'y narinig ko mga minamahal way back 2014 pa mga minamahal. Sabi ng ating mga kapatid na ito, nakasakay siya, nakaangkas sa sasakyan mga minamahal sa motorsiklo. Habang papasok siya mga minamahal sa trabaho mga minamahal, hindi nila ubos maisip mga minamahal na yung kanilang daanan ay nagkaroon mga minamahal ng yung barilan, palitan ng putukan mga minamahal. At ito mga minamahal, aksidente na tinamaan po ng ligaw na bala yung kanyang hita. Yung kanyang hita mga minamahal, at nakita niya mga minamahal na kung saan yung susunod niyang mga minamahal, yung kanyang pantalon ay butas. Magkatagusan po yun mga minamahal.
Pero ang himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, nung tinignan niya mismo, yung kanyang hita, mga minamahal, wala man lang, mga minamahal, tama ng bala. Mga minamahal, ang sabi ng ating mahal na kapatid na ito, kung hindi totoo ang turo ng aming mahal na pastor, na ang panunod ng may kabanalan ay may kapangyarihan, sana'y tinablan ako ng bala nung time na yun. Pero tagusan, mga minamahal, nabutas yung kanyang patuloy, pero nung tinignan niyo yung kanyang hita, wala man lang bala, mga minamahal. Bakit? Totoo, mga minamahal. Ito ay ayon sa salita ng mahal na Panginoon. Kapag ating nasusunod ang nais ng mahal na Panginoon, doon natin nakikita ang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ano yung patutupang ating narinig, mga minamahal? Sabi ng ating beloved sister, mga minamahal, ay noon sa kanyang pinagtatrabahuan, mga minamahal, ay sinisita siya. Ano ba yung uniform mo? Lagi ka nakapalda. Hindi ka pa nahihirapan. Nagtuturo ka. Parang ako ang hirap na hirap sa'yo. Minsan laging sinisita, dinadown, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal. Pero sa kanyang puso, mga minamahal, ay kumbaga, hindi niya alintana, mga minamahal, ang pag-uusig na yan, mga minamahal, tungkol sa panunod ng may kabanalan. Ang mas nangingibabaw sa kanyang puso ay yung takot sa mahal na Panginoon at nang nais niya masunod ang kalooban ng Panginoon. Ano ang nangyari sa paglipas ng araw, mga minamahal? Siya pa ang ginamit na magandang ehemplo. Ang sabi, mas maganda pala yung ganitong uniforme na kapalda ang mga kababaihan, mas magandang tignan. See, mga minamahal, kumikilos ang mahal na Panginoon. Naalala ko rin yung aking kamag-aral noon, mga minamahal, sa kolehiyo, ay galit na galit yung aming instructor, yung PE teacher namin. Sabi niya, absent ka. Absent ka ng kalahating araw. Kasi yung pantaas mo naka-PE uniform, pero yung pa ba niya nakapakalda? Dapat daw naka-PE jogging pants. Pero yung ating mga kapatid na ito, mga minamahal, ngiti-ngiti lang siya. Sabi niya, okay lang. Kahit, sabi niya sa kanyang sarili, pag nag-usap na kami, pag siya nagtetestify, sabi niya, okay lang. Hindi man lang ako nakaramdam ng takot kahit ibagsak ako dahil ang mahalaga na susunod ko ang kalooban ng Panginoon. Pero at the end, mga minamahal, nung first semester namin, mga minamahal, sa lahat naming magkaklase, siya pa ang may mataas na marka, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Totoo ang Diyos, mga minamahal. Amen? Pag nakita, mga minamahal, sa atin, yung pagsunod sa panod ng may kabanalan, merong unang transformation sa ating buhay. Amen? Sabi nga, may nakakikita man o wala. Amen? Nasa sambahan man tayo o nasa tahanan man o nasaan man, kapag lagi kang nanonood ng may kabanalan, merong transformation, mga minamahal. Nandoon ang mahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alan magsabi ng praise the Lord. Imagine, mga minamahal, mula sa di kaaya-ayang panamit, ngayon, mga minamahal, tayo ay nagkaroon ng transformation, mga minamahal, tungo sa panood ng may kabanalan. Mga minamahal, kung ating iisipin, ang mga salik na ito, mga minamahal, ay nagsisilping palatandaan sa mga Kristiyano kung may nagaganap nga bang pagbabago sa ating mga buhay mula nang makilala natin at panglingkuran ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi nagtatapos ang spiritual learning, mga minamahal, sa pakikinig lamang ng salita ng mahal na Panginoon. Kundi mas nakikita, mga minamahal, ang tunay na natutunan at kaalaman na ating nakalap, mga minamahal, kung ating itong naisa sa buhay. Kung talagang ating itong naia-apply paglabas natin sa bahay-sambahan, sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Sa amin, mga minamahal, sa school, sa paaralan, lagi namin yan sinasabi sa mga bata. Your learning will not end. It will not just end in just memorizing, yung mag-review lang, mag-take ng exam. Hindi doon nagtapos. Ang tunay na masasabing pagkatuto ay sa kung paano nila ito i-apply mo kung dumating man sa kanila yung problema, yung challenge, yung trial sa kanila bilang mag-aaral. Same thing sa atin, mga minamahal na mga Kristiyano. Amen? Mainit ang panahon. Amen? Ano ang ating gagawin? Mananatili ba yung panghawakan natin ang panunod ng may kabanalan ay pagpapakita, mga minamahal, ng pagsunod sa mga Panginoon, transformation? O okay lang siguro dahil ngayon lang naman? Yun ba ang ating magiging reaksyon? Pag dumating man ang pagsubok, ang challenge na yun, mga minamahal? Subalit sa mga Kristiyano, mga minamahal, na anuman ang mangyari, mga minamahal, pero panghawakan nila at sila'y manatiling magsunod ng may kabanalan, mga minamahal,
doon unang-unang may bunga, mga minamahal, yung ating ginagawang paglingkod sa mahal Panginoon, unang transformation, mga minamahal, maxi-dress, mga minamahal, yung tayo ay natuto, mga minamahal. Kapag tayo, mga minamahal na mga Kristiyano, na nakahalubilo tayo o nakasama tayo sa maraming bilang ng mga tao, mga minamahal sa labas, they can easily identify us, mga minamahal. Amen? Malalaman nila, ay, taga Jesus Miracle Crusade yan. Amen? Praise the Lord. Bakit? Dahil kitang-kita, mga minamahal, meron tayong sariling pagkakilanlan, mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, na aspekto, mga minamahal, na mahalagang makita sa buhay ng mga Kristiyano, mga minamahal, ay yun pong, mga minamahal, na pagbabago, transformation sa ating mouth. It begins with letter M again, mga minamahal. Kindly, ating basahin dito po sa Efeso, ang kabanatay 4, ang talatay 29. Kasabay nito yung Colossus, kabanatay 4, ang talatay 6. Amen. Dito po sa aklat po ng Epeso sa kabanata 4, sa talatay 29, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Dito po sa Colossus 4:6, ang inyong pananalita naway laging may biyaya, na magkalasang asin, upang inyong maalaman kung ano ang nararapat ninyong isagot sa bawat isa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. God bless sa pagkabasa ng mahal Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, na nagpapakita, mga minamahal, na tayo ay tunay, mga minamahal, na may natututunan sa paglilingkod na ito at sa aral ng mahal Panginoon, ay yung pagbabago sa ating pananalita. Amen. Yung mga lumalabas sa ating mouth, sa ating bibig. Sa mga panahon, mga minamahal, ng ating mga kapatid, mga minamahal, ang bawat isa sa atin ay dumaranas ng kahirapan, pagsubok, panlulupaypay, o maging may makasaluma tayong tao sa labas na gusto nating masiran, mas kailangan nila, mga minamahal, ang salitang magpapalakas sa kanilang loob at magbibigay buhay sa kanilang kaluluwa. O yung sinatawag na magbibigay ng pag-asa sa kanila at masasabi nila at marirealize sa kanilang sarili na may Diyos palang buhay at nagmamahal sa akin. Hindi nila kailangan ng pag-uusga. Amen? Hindi kailangan ng ating kapatid o ng ibang taong pang-uusga. Ang malapay ng Kristo mga during the earth ministry, never na nabasa natin mga minamahal nung may lumalapit sa Kanya na may mga karamdaman ay hinusgaan ng malapay noon. Amen? Hindi nang husga ang malapay. Ang sabi nga ng malapay, hindi ako naparito upang hatulan ng sanlibutan. Ako ay naparito upang iligtas at magkaroon ng buhay na walang gan ang mga sasampalatay sa akin. Amen? Kaya tayo, mga minamahal, ay sino tayo upang manghusga? Amen? Ang kailangan ng ating mga kapatid, mga minamahal, sa mga panahon na sila ay nasa pagsubok, mga minamahal, ay kailangan ma-remind kung gaano kabuti ang mahal Panginoon. Mahal kapatid, alalahanin mo yung unang patutungo. Ang sabi mo, anuman ang pagsubok na dinanas mo, ang mahal Panginoon hindi pa rin nagkulang. Ikaw pa rin ay tinulungan, gumamit pa rin siya ng mga tao. Nagulat ka na lang, hindi mo ka mag-anak, hinipon ng mahal Panginoon, tumugon at ginamit upang ma-provide yung pangangailangan. Ngayon, meron ka namang problema, huwag mo sanang kalimutan na ang Diyos kaya ka pa rin pagpalain at tulungan. Amen? Praise the Lord. Alan magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, iba ang panghuhusgad, mga minamahal, sa pagkukorek. Amen? Ang pagkukorek, mga minamahal, ay talagang yan ay, kumbaga, responsibility, mga minamahal, nakaatang sa mga nangangasiwa sa atin. Amen? From our beloved pastor, assistant pastor, sa kanyang beloved children, mga minamahal. Sila po yung nagsasigawa ng correction, mga minamahal. Amen? Pero iba po yung panghuhusga. Amen? Iba po yun doon sa correction, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, ay ang malapaynon nga, hindi binibilang ng malapaynon ang ating nagawang kasalanan. Amen? Kung baga ang kabutihan ng malapaynon, sabi ng Biblia, tandaan natin na ang pag-ibig ng Diyos, ang kabutihan ng malapaynon, ang siyang nagdadala sa atin sa pagsisisi. Amen? Maraming panahon na niremind tayo ng malapaynon, anak, kailan ka magbabalik? Dumalo ka na muli, ginamit yung ating mga kapatid. Mga kapatid, parang ilang linggo na hindi ka na namin nakasama. Miss ka na ng mahal Panginoon. Tumulong ka na, kapatid.
nakukulitan tayo, nagpapatuloy tayo na gawin yung mga bagay na akala natin tama, hindi tayo nagbanumbalik sa mga Panginoon. Hanggang sa time, mga minamahal, na yung haba ng pasensya ng mga Panginoon at dumating na mayroong problema hindi na talaga natin kaya, doon tayo napaluha. Nung lumapit tayo muli na numbalik sa mga Panginoon, hindi naman lang tayo sinaraduhan ng gate, mga minamahal, kundi tuwang-tuwa pa ang nangangasiwa, tuwang-tuwa pa yung mga kapatiran. Praise the Lord! Kapatid, na-miss ka namin laro, mga Panginoon. Doon tayo napaluluha. Amen? Doon natin na-realize ang pag-ibig ng mga Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal, kapag sa atin ay ang mga lumalabas sa ating labi, mga minamahal, ay mga bagay na nakapaglalakas sa panampalataya ng ating mga kapatid, another transformation nakikita sa atin, mga minamahal. Amen? Ilang beses natin napag-aralan noon, mga minamahal, na sana huwag magkaroon magkaroon ng usap-usapang hindi maganda, na kung saan yan ang magdadala upang maghatakan tayo pababa. Yun ay nakapaloob dito, mga minamahal. Amen? Tandaan natin na ang dila, mga minamahal, makapangyarihan. Dalawa lang naman ang pwedeng ibigay na impact ng mga salitang nagmumula sa ating bibig, mga minamahal. It's either, mga minamahal, ay makapagbigay tayo ng pag-asa sa mga tagapakinig, o maaring tayo, mga minamahal, sa ating mga sinasabi, doon sila, mga minamahal, mawalan ng tunay na pag-asa, hindi nila makilala ang Panginoon. Mula sa walang kabuluhang panalita, ngayon tayo ay na-transform, mga minamahal, upang maghatid ng pag-asa sa iba. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Una, mga minamahal, yung maxi dress, mga minamahal, tungkol sa ating panamit, kinakailangan makikita ang transformation. Pangalawa, sa mga sinasabi natin, mga minamahal, lumalabas sa ating bibig, sa ating mouth. Pangatlo, mga minamahal, ay yung manner. Kindly basahin po natin dito sa aklat ni Tito, ang kabanatay 3, ang talatay 1 hanggang 2, talon sa 8. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Tito, Kapitulo 3, ang talata po ay 1 hanggang 2, talon sa 8. Ganito po yung sinasabi, ipaalala mo sa kanilang pasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan na maging masunurin na humanda sa bawat gawang mabuti. Na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man, na huwag makipagtalo, kundi magpakahinhin at magpakahinahon sa lahat ng mga tao. Sa 8, tapat ang pagsabi tungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patotohanan mo may pagkakatiwala upang ang mga nagsampalataya sa Diyos ay maging maingat na panatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabuti at mapakinabangan ng mga tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasret ng mga Panginoon. Dito, mga minamahal, sa manner, yung asal, mga minamahal, ay kinakailangang makakitaan sa atin yung transformation tungkol dito, mga minamahal. Kung saan tayo ay natututong magpasakop. Amen? Maging masunurin, maging masipag sa paggawa ng mabuti. Nagiging mainihin, mga minamahal, kumbaga hindi nagiging magaslaw yung ating kilos, na kumbaga hindi masasabi ng iba, lalo na lang sa libutan, na parang hindi tayo Kristiyano. Amen? Magpakainhin, mga minamahal, magpakahinahon, lalo na kapag sa mga panahon ng pagkaroon ng tensyon, unang pressure, mga minamahal, dala ng maaring ating dinaranas. Amen? Problema. Mga minamahal, ang mga bagay na ito, mga minamahal, ang siyang nagpapakita, mga minamahal, na ang Panginoon ay tunay na kumikilos sa ating buhay. Kahit hindi ka magsalita, amen, subalit sa iyong asal, sa iyong gawa, sa iyong kilos, ay ikaw ay punong-puno ng kagandahang loob sa iba, doon ka, nagugulat ka na lang, mayroong lalapit sa iyo. Beloved sister, beloved brother, saan po pala yung inyong dinadaluhan? Maari po ba rin akong dumalo doon? Amen? Hindi man tayo nagsishare, mga minamahal, pero nakikita nila, mga minamahal, sa ating pamumuhay na tunay na tayo ay binago ng Panginoon.
Dati-rati mga minamahal, napakitigas ng ating ulo, yung mga patutuong mga minamahal. Amen? Na kung saan mga minamahal ay hindi pa tapos ang sinasabi ng ating mga magulang na utos mga minamahal, ay grabe na ang ating pagdadabog mga minamahal. Nung araw na hindi pa tayo nakikilala sa Malapaynoon. Subalit nang tayo ay makakilala sa Malapaynoon, nagkaroon ng tunay na transformation sa ating manner, mga minamahal, sa ating asal. Amen? Kahit ang inuutusan yung ating mga nakatatandang kapatid, ang sabi natin, Ma, ako na lang po ang gagawa. See? Kahit meron lang silang pinagawa, pero sa iyong puso, sa iyong loob-loob mga minamahal, ay hindi ka pa kontento sa nagawa mong yun. Gusto mo pang gumawa ng mas kapakipakinabang na bagay, ginagawa mo yun at mas nagugulat sila. Nakikita nila ang tunay na pagbabago dahil sa ating pag-uugali, sa ating ikinikilos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa atin dito mga minamahal sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo mga minamahal ay tinuruan na anumang mayroon tayo at natapos sa buhay ay hindi natin kailanman ipinagmamayabang sa iba. Amen? Yan ay pagpapakita mga minamahal na meron tayong manner mga minamahal. Amen? Sapagkat ang mga bagay na mayroon tayo, kumbaga magpapataasan tayo ng ano dito mga minamahal, kumbaga ipagmamalaki natin sa iba't iba, ay hindi na magiging glory to God. Amen? Hindi na magiging sentro ang kabutihan at kung paano tayo pinagpala ng Malapanginoon. Dahil ang nakikita ay yung ating kung paano tayo nagmamalaki. Subalit dito mga minamahal, itinuturo mga minamahal na kahit tayo na paglabas mga minamahal o pagpasok natin sa ating opisina, sa ating trabaho, bagamat tayo na mga minamahal, meron tayong mga nasasakupan, amen? Meron tayong mga hinahawak ang mga tao mga minamahal, ay pagdating sa bahay-sambahan ng Malapanginoon, natuto tayong magpasakop, natuto tayong sumunod mga minamahal. Amen? Yan ay pagpapakita mga minamahal na tayo ay tunay na mayroong pagbabago. Merong tunay na nangyayari sa ating buhay habang tayo naglilingkod sa Malapanginoon. Ang mga salik na ito mga minamahal ay nagpapakita na may malaking impact sa ating buhay ang ating mga napag-aaralan sa banal gawain ng Malapanginoon. Ang mahalaga dito mga minamahal ay yung impact sa ating buhay ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Afternoon mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Susunod na linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Ganun ulit, walang katapusan na patuloy tayong pinapangaralan ng ating Malapanginoon. Ang tanong, may impact ba talaga sa ating buhay? At yun ang mahalaga mga minamahal na kailangan nating i-check, i-evaluate sa ating sarili. Sa tatlong na pag-usapan nating aspekto na nagpapakita ng tunay na transformation sa ating buhay, ay atin ba talaga itong nagagawa mga minamahal? Sapagkat kung tayo mga minamahal bilang Kristiyano ay nagiging aware sa ating sarili mga minamahal, nakatutulong ito mga minamahal upang sa transformation process mga minamahal ay maging matagumpay. Amen? Sabi nga mga minamahal, hindi sapat yung nandito lamang tayo. Hindi sapat yung ay pag nakita ako ng hindi beloved, kuya, okay na siguro yun. Makatugtog na ako sa susunod. Makaawit na ako sa susunod. Amen? Hindi ganun lamang ang batayan o basihan ng ating paglilingkod. Alam ko, mga minamahal, alam ninyo sa inyong sarili kung bakit kayo nagsisikap, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo. Bagamat yung iba, mga minamahal, walang pamasahe, walang panggas, mga minamahal. Amen? Yung iba, iniwan ang kailang tahanan, mga minamahal, na walang padla. Amen? Yung iba, iniwan ang kailang tahanan na pagdating na, hindi naman nila alam kung ano ang kanilang iluluto, ulamin. Pero alam ko, mga minamahal, yung nasa kaibuturan na yun, yung puso. Walang ibang mga minamahal kundi yung natututunan natin, yung pagkakaroon ng tunay na transformation sa ating buhay. Na kung dati-rati, mga minamahal, na hindi pa tayo nakilala sa Malapanginoon, problemado na tayo. Amen? Allah, walang padlag yung bahay, hindi pwedeng umalis tayo na hindi natin ito mailag, baka may magnakaw. Allah, hindi pwedeng alis tayo na wala tayong maisasaing. Kailangan muna tayong magtrabaho bago tayo umatin o saan man pumunta. Di ba? Puro kabalisahan nung araw mga minamahal. Pero dahil sa salita ng Malapanginoon, tinuruan tayo, mga minamahal, na mag-act, kumilos ng relax ka lang. Amen? Amen? Hindi mahalata na ninuman mga minamahal na meron kang problema. Amen? Nakabibless nga mga minamahal yung mga kapatid natin. Pa-smile lang sila. Praise the Lord. Pero hindi natin alam, sila pala yung may malaking problema at pagsubok na kinakarap. Pero hindi natin mapansin. Bakit? Yung manner na meron sila. Amen?
yung the way mga minamahal na kumilos sila at maglingkod sa mahal na Panginoon, mabibless ka mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang buhay Kristiyano ay mga minamahal, magtatapos lamang kung magbalik na ang mahal na Panginoon. Amen? Tulad mga minamahal sa bawat henerasyon mga minamahal, hindi nawawalang mga minamahal na kung saan mga minamahal kinakailangan ang tao makapasok sa magkaroon ng edukasyon, pagkatapos ng edukasyon ay magkaroon ng trabaho. Amen? Ganun lang, paikot-ikot. Edukasyon, trabaho, may makain, ganun. Subalit sa ating buhay mga minamahal ay ito yung ating buhay. Amen? Yung tayo mga minamahal ay maging kapakipakinabang sa ibang mga minamahal. Yamang tayo mga minamahal, kinabagan ng mahal na Panginoon, iniligtas ng mahal na Panginoon, nais din ng mahal na Panginoon na maging pagpapala tayo sa ibang mga minamahal. Mula sa mga maling asal na ating ipinakita, ngayon tayo ay na-transform upang maging magandang ehemplo sa iba. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pang-apat mga minamahal, amen. Dito po sa Roma, ang kabanatay 1, ang talatay 28, amen. Dito po sa Roma, ang kabanatay 1, ang talatay 28, ating pumasahin. Aklat po ng Roma sa kabanatay 1 sa talatay 28. At palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ng Diyos, ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin yaong mga bagay na hindi nangararapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ulitin natin mga minamahal, yung una mga minamahal na aspect mga minamahal, yung maxi dress sa ating kasuotan. Pangalawa yung sa mouth, mga minamahal sa ating bibig. Pangatlong manner, yung asal. At pang-apat yung mindset, mga minamahal, yung mindset po natin. Napakalaga mga minamahal makita sa ating buhay ang transformation sa kung paano tayo mag-isip. Amen. Nung nakaraang mga pag-aaral, itinuro sa atin yung guard your thoughts. Hindi ko alam kung naalala niyo po yun. Amen? Bantayan yung ating mga pananaw sa buhay, yung ating mga haka-haka, yung ating pag-iisip. Ito ay nakapaloob din dito sa ating mindset. Ano ba ang epekto ng the way how we think, mga minamahal? Ito yung tinatawag na paradigm. Mga minamahal, paradigm po ang tawag po dito, mga minamahal. Kung saan, paano ba mag-isip ang tao? At ano ba ang magiging impact nito sa iyo kung paano ka mag-isip? Amen? Ano ba sa palagay mo ang isang bagay kapag nakita mo? Amen? Halimbawa, merong mga minamahal, meron tayong nakita mga minamahal na nabutasan ng sasakyan. Ano ang magiging mindset natin doon? Siguro yan kasi hindi yan bago, baka dati na. Baka siguro yan ay kaskasero yan siguro na driver, kaya ganyan. Di ba? Yun yung ating mga mindset. Paano ba tayo nagbibigay ng ating mga hinuha ng haka-haka sa isang bagay na ating makita? Ang sabi ng Roma, mga minamahal, napakaganda nito mga minamahal kung bakit nagkakaroon pala ng hindi tamang pag-isip o yung mahalin na pag-isip ang mga tao. Dahil nga pala ito mga minamahal sabi rito mga minamahal, at palibhasa hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalin na pag-isip. Simple lang pala mga minamahal, upang magkaroon tayo ng yung magandang yung mindset po natin mga minamahal, ay yung kilalanin natin ang mahal na Panginoon. Magpatuloy tayo mga minamahal, amen, na makatagpo ang mahal na Panginoon. Sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes sa Linggo, sa ating tahanan, meron tayong kanya-kanyang pag-upuri, yung Bible devotion na tinatawag. Amen, yung ibang mga minamahal ay nakikinig pa sa preaching ng mahal na pastor, amen. Nangangalap pa, nananaliksik mga minamahal ng bawat bersikulo mga minamahal. Yan mga minamahal ay pagkilala ng lubusan sa mga Panginoon. Amen? Sa bagay na ayan na ating ginagawa mga minamahal, yun yung sinasabi ng Biblia sa Colossus mga minamahal 3:2, na ilagak ang ating pag-iisip sa mga bagay na panlangit at hindi panlupa. Sabi nga mga minamahal, ang mga Kristiyano kung mag-isip at magplano ay dapat naukol sa langit. Sapagkat ang labis na paggugol ng panahon, lakas sa mga bagay sa mundong ito, at maging sa sobra-sobrang pag-impok ng kayamanan sa mundong ito, ay ilan lamang na nagpapakita ng maling mindset sa ating buhay. Totoo yun. Bakit nga ba ang tao, naalala ko, merong isang prinsipyo, may narinig ako, sabi niya, anak, ano bang gusto mo, ano bang pangarap mo paglaki mo?
Sabi nung anak niya, mag-ano lang po ako yung may nabanggit pero parang kumbaga pag i-level natin sa ibang profesyon ay tama lang. Pero ang sabi nung nanay, ay huwag ganyan na, magdoktor ka na lang. Bakit naman? Bakit naman po ang sabi nung anak? Kasi malaki ang sahod doon. Ay ayoko yun. Ay wag ka nang umayaw anak. Alam mo ba sa buhay ngayon, marami ang taong naghahangad sa malaking sahod. See the mindset ng tao malaking sahod. Ang tao ay walang katapusan. Amen? Walang katapusan na paghangad upang makamit ang mga bagay na nais nila. Bagamat sa katayuan natin ngayon, okay na. Sapagkat kung ikukumpara sa iba, sabi nga ng iba, kung ganyan lang ako sa beloved brother sa kalagayan niya, sa trabaho niya, sa sahod niya, salamat na sa malapit nun, tuwang-tuwa na ako. Pero minsan, madalas, sa ating sarili, hindi natin ma-appreciate yun. Sapagkat iba ang ating mindset. Gusto natin iba pa, another pa, more pa more. At dahil sa more na yan, mga minamahal, hindi natin napapansin nagkakaroon ng pressure sa ating buhay. Amen? Hindi natin napapansin, mga minamahal, sa nais nating maabot ang bagay na yan, mga minamahal, dahil yan ang ating mindset, akala natin tama, napapagod tayo. Napapagod tayo. At dumadating ang point na kapag balagawain, tsaka na lang ako dadalo. Ano ba yan? Minsan parang ang naging dahilan na tuloy at hadlang na ay ang pagdalo sa gawain ng Panginoon. See the mindset, the power of that paradigm, mga minamahal. Ganoon ang impact, mga minamahal, kung paano mag-isip ang tao. Subalit ang mga Kristiyano, mga minamahal, ang tao na bagamat paglingon niya sa kanilang bahay ay, tuyo lang ang ulam, magpasalamat tayo anak, pagpapalayan sa Panginoon. Ang mahalaga mayroon, that's mindset. Amen? Tuwang-tuwa ang Panginoon sa iyong pag-isip. Nagiging mapagpasalamat ka sa hindi sa quantity na mayroon ka, kundi yung itinuro sa iyo ng Panginoon dahil mayroong tunay na transformation sa iyong buhay. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng salita ng Panginoon sa mga minamahal, magkaroon lamang tayo ng pagkain at pananamit, masisiyahan na tayo. Amen? Yan ang sinabi ng mga apostol. Kung malaman lang at maging mindset lang ng tao ng bawat isa, na yung magkaroon ka ng damit, amen? At meron kang pagkain, okay na yun. Masaya na tayo. At magiging mapagpasalamat na tayo sa Panginoon. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid, mga minamahal, wala silang masakyan. Amen? Nasira yung kanilang sasakyan. Pero ang mindset nila, hindi yun ang dahilan para hindi sila makatalo. Ano ba yan? Kasi hindi mo tinitignan, hindi ka nag-ready. Hindi yun ang mindset. Ang sabi nila, anak, pagsubok yan. Ipakita natin sa Panginoon, walang makahadlang. Dadalo pa rin tayo sa gawain ng Panginoon. Amen? Yun ang power of mindset, mga minamahal. May transformation. Amen? Kapag tayo ay na-rebuke, amen? Amen? Sa lahat muna ng nakaranas ma-rebuke, mga minamahal, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Pag na-rebuke, amen? Ang mindset, paano yung mindset natin? Ako naman lagi nakikita bakit yung si brother, si sister, hindi naman nakita. Mindset. Pero yung sa ibang kapatiran, pag na-rebuke, salamat sa mga Panginoon. Sabi ng mga pastor, pagpapala pag na-rebuke, may pagpapala. Amen? Nagulat ka na lang, nayagwang mo yung pampatay, nakasunod ka, nagpasting ka, hindi mo patapos, nahipo na ang puso na nangangasiwa. Okay, sabihin mo, pwede na mag-duty. Amen? Bakit? Yung mindset kasi. The power of mindset, mga minamahal, mayroong transformation. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Panghuli, mga minamahal, na aspect, mga minamahal, kindly dito po sa unang Korinto, ang kabanatay 9, ang talatay 19 hanggang 22. Last 2 verses na lamang po ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 9, ang talata po ay 19 hanggang 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Sapagkat bagaman ako'y ay malaya sa lahat ng mga tao, ay napaalipin ako sa lahat upang ako'y makahikayat ng lalong marami. At sa mga Hudyo, ako'y nag-aaring tulad sa Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Sa mga nasa ilalim ng kautusan ay gaya ng nasa ilalim ng kautusan, bagaman wala ako sa ilalim ng kautusan upang mahikayat ko ang mga nasa ilalim ng kautusan. 21.
Sa mga wala sa kautusan ay tulad sa walang kautusan, bagamat hindi ako walang kautusan sa Diyos, kundi sa ilalim ng kautusan ni Kristo upang mahikayat ko ang mga walang kautusan. Sa mga mahihina, ako'y naging mahina upang mahikayat ko ang mga mahihina. Sa lahat ng mga bagay ay nakibagay ako sa lahat ng mga tao upang sa lahat ng mga paraan ay maligtas ko ang ilan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Huli, mga minamahal na aspect, mga minamahal, mode. Mode. Pag sinabing mode, mga minamahal, M-O-D-E, sa cellphone, meron tayong tinatawag na mode. Amen? Yung sa brightness, mga minamahal, meron tinatawag na light mode. Ano ang gusto mo? Pagpipiliin tayong option, sino yung mas prefer nila, mga minamahal, ang light mode sa cellphone? Sila yon, yung magpipili. Yung iba naman, dark mode, night mode ang gusto nila. Pagdating sa network, mga minamahal, sa phone network, merong tinatawag na data mode. Amen? Mas gusto nila na yung magpa-load na lang para meron silang internet. Pero yung iba, magpakabit ng Wi-Fi mode. Pero yung iba naman, flight mode. Ayaw pagambala. Amen? Ayaw nilang paistorbo. Yun. Pero ano ang ibig sabihin nito, mga minamahal, sa buhay ng Kristiyano? Ano itong transformation na dapat makita? Yung tinatawag na mode. Ito yung tinatawag na flexibility ng Kristiyano. Amen? Yung pagkakaroon ng shifting sa ating emotion. Paano tayo mag-adjust? Paano tayo mag-adapt? Amen? Nagpapakita kung paano mag-adjust ang Kristiyano sa bawat sitwasyon na mayroon sila o mayroon tayo. Paano ba i-adapt ng Kristiyano mga bagay na mabubuti at alam kung paano naman iwaksi ang masama at mali. Napakaganda nung sinabi ni Apostol Pablo, sa mga mahina, ako'y naging mahina. Diba? Nagkunwari siya mahina, bagamat malakas siya dahil kasama niya ang mahal na Panginoon. Pero ginawa niya yun, nakialubilo siya, na nagkunwaring mahina upang maibahagi niya ibang kaligtasan. Amen? Sa mga Hudyo, sa mga hintal mga minamahal na makasalanan, siya'y nakiisa, pero hindi ito nangangahulugan mga minamahal na kung anong ginawa nila ay gagawin natin. Amen? Ang ibig sabihin nito ay yung opportunity, yung chance, mga minamahal, na to be with them. Halimbawa, just for an example, mga minamahal, sa ating pamilya, tayo lang ang naligtas. Minsan ginagamit ng kaaway. Anak, kami nagsiselos kasi mas marami ka ng time sa church kaysa sa amin. O di ba? Ang kaaway, ginagawa yung dahilan para hindi makita ng labos mo yung pagpapala, yung transformation na ginagawa ng mga Panginoon. Ano ang dapat mong gawin? Tularan ang mode ni Apostol Pablo. Di ba? Pag merong family bonding at alam mo naman na hindi tumama ng gawain, sige, makiisa ka. Pero, sabi doon, iwaksi mo yung mga makikita mo, maririnig mo na hindi maganda at mali, i-disregard mo yun sa iyong isip. Samantalin mo pagkataon na makasama mo sila, pero para ibahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sabi nga ng mahal na Panginoon nung nalangin ang mahal na Panginoon, sabi niya, hindi ko dinadalangin na alisin mo ang mga alagad kong ito sa sanlibutan. Amen? Hindi ganun. Minsan ang mga tao, ang mga Kristiyano, gusto ganun ang gawin. Pag inuusig tayo, diyan na naman si pagsubok yan Doon na tayo, alis na. Sabi mo, wala ako dito. Ganun yun. Pero yung mode, shifting, paano mo harapin? Inuusig ka ng taong yan. Amen? Paano mo ipapakita yung pag-ibig, bagamat ikaw ay inuusig? Pinagwiwi ka ng hindi maganda. Paano mo ipapakita ang transformation sa mode na tinatawag? Amen? Yung ating mga kapatid, mga minamahal, tulad ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung saan ang ginagawa nila, mga minamahal, ganito ang ginagawa nilang technique, mga minamahal. Kung sila, mga minamahal, ay inuusig, pinagwiwikaan ng hindi maganda, mga minamahal, ay hindi sila sumusumbat. Amen? Pero hindi sila umaalis doon. After na maubusan na nagsasabi na pag-uusig yung tao, ang sabi nila, alam mo, kapatid, kahit anong sinabi mo, napapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Dahil, mahal na mahal ka ng mahal na Panginoon Hindi ako na yung mahal na Panginoon umalis dito dahil may mabuting balita ang mahal na Panginoon sa iyo. Ikaw, isa ka sa makarinig ng tunay na kabutihan ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Na inaakala mong kami, nagsasayang lang ng oras, pero hindi mo alam yung aming ginagawang pagpupuyat. Ipinapanalangin namin yung tao na tulad mo upang minsanan at isang araw makasama ka namin, malaman mo na ang aming Diyos, Diyos ng pag-ibig. Naghihimala. See? Yung ating mga labos, mga minamahal, hindi nila iisipin o mararamdaman na iniwan natin sila.
Amen? Hindi ganun ang tama na mayroong transformation. Dahil mangyayari lang, nasabihin nila, para lang tayo ding, nung nakakilala sa mga Pinoon, iniwan natin sila. Paano ang transformation doon? Ginagamit ng kaaway yun. Amen? Pero yung mga kapatid natin, ang ginagawa, pag meron silang time, gumalo sa gawain mga Pinoon, dadalo sila. Pero pag may sinabing, may pagsasama-sama sila, sumasama sila. Pero take note, hindi nila ginagaya kung ano yung ginagawang pesta-pesta o yung mga sinasabi lang hindi maganda. Nandun lang sila, nakuupo, nakikinig, pero after that, sasabihin pa rin nila, subukan nyo pong dumalo doon sa Jesus Miracle Crusade. Dahil mahal na mahal kayo ng mahal na Panginoon, malaman ninyo kung bakit ganun ang aming pagpapahalaga at pagsikap na makadalo. Magugulat na lang sila. Hindi nila isipin na iniwan mo sila dahil nandun ka. At hindi nila din naisipin na nahatak kanila, pabalik sa kanila. Bakit? Nananatili ang transformation, yung mode, shifting, na ibabahagi mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon, kasama pa rin ang iyong pamilya, ang iyong mga kamag-aral. Amen? Kahit may mga practice, may mga practicum sa mga mag-aaral, amen? Sinasabi nila, ay, hindi kasi classmate, bawal kasi yan eh. Pwede yung iba na lang? O see the mode of shifting? Hindi na sinasabing, ay, hindi ako pwede dyan. Kayo na lang. Pag ganun, walang transformation, amen? Pero, ano ang ginagawa ng ating mga kapatiran, mga minamahal? Sa mahinahon pagsalita, nananatili silang mga minamahal dahil ang kanilang pinakalayunin ay upang humanap ng tiyempo, ibahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Huling bersikulo, mga minamahal, amen? Dito po, mga minamahal, sa Juan 15, ang talatay 5, mga minamahal, ito ang paalala ng mahal na Panginoon upang ang mga bagay na ito, ang 5 aspekto ng transformation na ito, mga minamahal, ay manatili sa ating buhay. Ito ang huwag nating kalilimutan, mga minamahal. Kaya hindi po, sa Juan 15, ang talatay 5. Dito po sa Aklat po ng Juan, Kabanatay 15, talatay 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Nakaka-bless, mga minamahal, mga kapatiran natin, mga minamahal, laging naka-on. Naging naka-on ang mode nila, mga minamahal, to serve the Lord. Pagkatapos ng gawain, may sumasama pa ng hayo. Amen? Meron pang nakikisa sa follow-up. Merong umaati ng Bible study, mga minamahal, ng funeral service. Amen? May iaalay, may masasagaran na nabasbas. Amen? Hindi lang kung sino yung inutusan, pati yung mga kalapit na mga kapatiran doon nakikisa. Amen? Yun yung tinatawag, mga minamahal, na mode na shifting. Bagamat busy ka sa iyong tahanan, pero pag nalaman mo, nabalitaan na merong isang spiritual gathering, may mahalagang gagawin, kaya mong mag-shift. Amen? Kaya mong magbago ng schedule mo, alang-alang lamang sa masunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? At kapag nasusunod mo yan, tandaan natin, ang sabi ng Biblia, hindi natin ito nagawa sa sarili lamang natin. Amen? Nagawa natin ito dahil kasama natin ang mahal na Panginoon. Amen. Tayo po mo minamahal ay umawi sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Panginoon, tulungan mo ko ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko,
Dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataan, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakuway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo magbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Hanggang sa'yo pagbabalik. Mga minamahal, kung tayo mananalangin, mga minamahal, yung tayo laging panghawakan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat tayo nasa huling panahon na, mga minamahal, anytime now, darating ang ating dakilang Diyos. Kailangan sa pagdating ng ating dakilang Diyos, tayo nakahanda palagi, mga minamahal, sapagkat hindi natin alam kung anong oras o kung anong araw ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Ano pa ba ang nasa isip natin, mga minamahal? Ang mga bagay na nasa sanlibutan, lahat ng ating nakikita, mga minamahal, iiwanan din natin yan. Di isa man sa mga bagay na nasa sanlibutan, hindi po natin mapapakinabangan.
Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay na sa sanlibutan, mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Kaya tayo sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus, na tayo panghawakan, na tayo mag-ibigan, magpalakasan, magmalasakitan, mga minamahal. Hindi nagkakakampi-kampi, hindi nagsisiraan, kundi nagdadamayan. Kung may problema ang isa, damayan po natin, mga minamahal. Kung tayo ay malakas sa oras na ito, ang mga nanghihina, palakasin po natin, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, mga bisita, minamahal, mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang reglamentong ito ang susi upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Una ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan po natin ating pong pinakamamalapayang Diyos, siya Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. At ito po ay hindi na po natin dapat babalikan pa, mga minamahal. Sa Diyos tayo mag-confess, hindi sa tao, sapagkat ang tayo walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan, kundi ang ating pong pinakamamalapayang. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Acts 2:38. Mangagsisi ang bawat isa at makapag-bautismo ang bawat isa sa kapagpapatawad ng lahat ng kasalanan at tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat, bagamat lahat tayo nilikha ng ating dakilang Diyos, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos. Iyon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kung tayo sumubaybay kanina, habang umaawit ang ating pong mga minamahal, mga awit sa kalagitnaan ng pagpupuri sa solemn songs, bumaba ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Ang bawat isa ay nabautismuhan ng Espiritu Santo. Mayroong nanginginig, parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y mararanasan po natin kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, ating itaas 2 kamay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong bang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, mahal na Panginoong Jesus, bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, malapay noon, narito po ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, pinahintulutang makalapit sa iyong banal na paanan. Kahabagan mo po sila at malapay noon at iligtas 10 ng kalimang mahal sa buhay, gawin mo silang tunay at totoong Kristiyano, sa salita, sa gawa at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y masama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, muli sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan malapit noon. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, complete healing, complete recovery, past recovery malapit noon sa aming pong beloved Ate Rachel Peach
Almeda Isgera, malapit noon, hallelujah, maging sa beloved Minister June Isgera, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagpalain mo po sila, malapit noon, buong beloved Almeda children, hallelujah, aliwin mo po, malapit noon, ng Santong Espiritu, hallelujah, at abutin mo po na yung mapagpalang kamay, hallelujah, lahat ng pangangailangan, ng bawat isa, malapit noon, kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, kagalakan, kapayapaan, hallelujah, kagalingan sa makaramdaman, hallelujah. Lahat ng aming mga panalangin ay aming inaangking katugunan sa sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ipatong po natin ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Palayasin po natin, banggitin sa pangalan ni Jesus. Bawat siya palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rayuma, arthritis, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng karamdaman, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, kidney trouble, hallelujah, liver cancer, ulcer, diabetes, dengue, malaria, cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at atin po munang palakpakan po ng sabay-sabay ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapuri pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal. Praise po lamang. Hallelujah.